Ayan, at bang makain. Chinchin nandito. Nagugas daw ng pinggan. Walang pasok? Wala, pero may ginagawa kasi. Online? Kasi busy na ako yung mag-midterm na kami. Oo, busy talaga yun. Na-stress na ako eh. Tapos si Kuya pinipigan pa. Ano sa midterm? Sinong kuya? Sinong kuya? Kuya Vince, may galit ata yan sa akin. Pinipikan mo pala tol eh. Eh, utos niya Bidang eh. Kaiyakin daw. Darating niya, iiyak talaga yan. Si ate mo pala eh. Tita mo pala Si eh. Ate Bidang ang may utos Yung eh. sila rin eh. Oo. The right time. Iiyak talaga yan. Oh? Kaiyakin ko yan. Paano kaya umiyak yung isang Pero- chinchin, no? Iiyak, pero tears of joy naman. Hindi, yung Tears of Asar. Kasi Kuya talaga, nakita niyo na si Kuya. Pag umiyak ako si Kuya Dahilan. dahilan. Parang kanta pala yun. Ikaw ang dahilan. Bata ko iyong Parang kanta. Ikaw ang dahilan. At yun, dito na rin si Carrot. Mga nag... Ayan po, huminto na yung ulan. At kanina kinat ko na yung vlog kasi yung memory card ko na isa ay naghihinto-hinto. Di ko alam kung sa memory card ba. At itry natin tong isang memory card ko. Biglang nag-i-stop. Kaya in-out ko na. Ito. Pag ba-vlog. Log ang battery mo. Malawag ba? Pag ganun. Battery yan. Battery. Try natin kung battery. Sabi ni Ben sa battery daw. Ano, hindi siya nakasagad. Kantuhan. Kantuhan. Dito na lang yung karugtong nun. I-try natin. Kung sa battery nga ba. Sabi ni Vince baka daw sa battery maluwag. I-try. Bagay, pwede siguro. Kasi minsan pag pinapalitan ko ng battery na yung lobo na battery ko diretso. Nagtabunan niya sa yung play. At ganda na sana nung ginawa ni Kuya Arnel dito sa siding, kaso biglang umulan. Umiyak si Kuya Arnel sa loob. Napaiyak. Pero umiyak, tumatawa. Grabe. Si Kuya Arnel, problemado. Problemado Kuya Arnel. Maganda pala to sa video. Uulitin niya. Maganda sa video. Lupit nung pambara. Binabara na. Lalamig ka? Diba Lagari. ligo ka, ligo doon. Babag ka tubig. Ligo. Doon. Babag ka tubig. Anong pagkain ito mo? Naging ligo. Ito mo, nag-adjust ka. Sabi ko baga sa'yo tayo, ihangir mo yung sinilas mo. No? Sabi ko ihangir mo yung sinilas mo. Dahil nagluma. Wala mo pinili. Bibili tayong luma. Yan. Para may luma. Bibili tayong bago. Para may luma. Memory card siguro to. Ha? Tuloy-tuloy. Ha? Ito di namamatay. Matiling na yan? Ito rin battery kanina eh. Matiling. At para bang nariyan ka na sa aking tabi. Muling nadarama.
Matitikman muli ang halik ko. Naririnig sinusumpa. Ay, napinis na ni Kuya Puloy yung kanto dito sa harap. Ganda na. Purman Puloy. Ayan. Tapos na sana si Kuya Arnil. Hindi lang inabutan ng ulan. Tapos na sana. So inabutan ng ulan. Yung tubig galing sa taas ay dumosdos. Kahit tinakpan ng plywood ay lumusot pa rin yung tubig. Ulit. At natin ginagawa kay tatay. Ngawa mo tayo. Forma. Doon. Tulungan natin si tatay. Kabra. Kunin ko yung kabra. Ang baka yan, baka. Ay may gagawin kami ni tatay. At yung ano naman mayroong nakaabang na halo. Malang pipinis-pinis na lang sila. Baka. Ayun, may baka na kami. May baka na kami. Lumapit na sa amin. Ano gagawin ko tayo? Ano natin? Para may gilid dito. Sapatos. Tungtungan, baka. Di. Ha? Pwede. Kaya naman ulan, Arnel. Ang lakas oh. Ako. Pumatak na naman yung ulan. Ito. Makamaano ng ano, ulo. Ito pa naman sa daanan. Baluktot ka. Doon, meron din. Ano ba yun? Anapakan namin ni tatay yan. Aapakan namin. May tibay kaya ito. Ah, matibay, tatlo. Tatlo man. Para abot kasi babarahan yan ni tatay. Oh. Tulungan si tatay. Umulan na naman. Papa ni Chinchin. Amuay! Ayos!
sabi kay tatian mga sumuulan. Baka magkatrangkaso naman. Magkatrangkaso naman yung kurang. Umulan na naman. Delikado naman kay Arnel. May mingkog na yan? Tuloy. Pinipinis na. May tira pa din sa taas. Bihag mo, ako'y iyo. Kung pag-ibig lang pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto ta. Umuulan patay. Lagay ka lang muna to doon. Prepare. Ay may tugtog po. Sabayan na lang natin ang kanta para di maka-copyright. Oh. At ito po kasi yung ito yung natira na iislaban. Dito po yan banda sa may ito CR. Tapos dito banda sa kusina. Kumbaga nung pag-islab nung kabahayan ay di siya nakasama. Kaya ayan ang yung natira. Ayan natira. May bali pag nasara na namin tatay yung dyan sa poste at itong biga pa ganyan, pwede na magbuhos. Pero dun sa latag okay na. Ito na lang naman sasaraduhan. Ay, nakaalala naman yung ulan. Naalala na naman. Hina. Kuya Nori. Ora na naman. Si Arnel. Kuya Puloy. Kung sa tulong ang usapan ko, yun yung isa ka lang masasabi sa nauna yan kasi ang ulan. Amoy! Ay! Amo talaga. Nabutas na naman po yung langit. Butas na naman sir yung langit. Pag hindi yung bahan malamig, kailangan na sabayaan yan. Yan po, tanghalian na. Bali, tawagin ko sila. Nagsuot ako ng kapote. Tawagin ko sila, papa ni Kanoli, si tatay. At saka si papa ni Chinchin. At si Ate Bidang. Para sabay-sabay kaming kumain. Break time. Sabay-sabay na daw kumain. Break time. Tara na, sabay-sabay na raw kumain. Oo. Payong. Ano? Ayaw ko kumain. Sabay na. Antok. Oo. Tara. Ay, sayang.
Wag na! Mabala ka. Kakain na sana eh para hindi na pagod kumain. Diba, sa yung gasolina. Amuay! Lalagay pa daw si Papa Chinchin ng buhangin. Oo. Kala ko dun kayo. Sa tumutunog. Sige. Punta natin si Ate Bidang para makasabay kumain. Patuyo, hindi na sila napuputikan dito. Bidang, kain daw. Nagigibo. Sige lang, sige lang. Ato yun. Ano? Sunod na lang kayo. Pero di magkabantahan sabay-sabay. Ayan pala si si Chin. Kayo, bala kayo. Ay, nilok natin sila. Nandiyan pala si Chin Chin. Nag-online class. Si Ate Bidang. Kain na. O tara, sabay na. Kain. Sige na kuya. Kain po. Umuulan. Kapansin. Siyempre salamat sa nag-sponsor ng pagkain namin. Salamat daw sabi ni kuya. Nalaglag. Kain. Kaya puloy andyan. Nagkanan ba sa puloy? At dumating sila. Kain. Ano kayo? Kain. Kain tayo. Dahil sa tag-ulan. Harap. Hindi mo sa ulan? Kanina ito kain ulit? Kain ulit? Kuya? Ito kayawang kayo? Walang upuan. Kamu nagdagan ng pan.
Ha? Galing ka mamaya. Ah. Ang galing ko? Oo. Oo. Tama mo ko. Galang. Sarap pala kumain ng andok pag tagpulan, no? Oo. Harap. Kanino itong adbando? Ano ka kilala? Salamat, ano? Ano yun mo? Harap. No? Oh, ito. Ano? Okay na, nalaglag na naman. Umulan na naman po ng napakalakas. Grabe. Sayang yung effort ni Kuya Arnel. Naglag. Hello. Buhatin natin yun. Yan at pinapatanggal ni tatay ito. Si Alice si tatay. At paulan-ulan. Balik tanggalin mo kasi nakakaharang dito sa daanan. Babalik na lang namin yan bukas. Dito na lang. Dito na lang. Tapos ito, lalagay natin dyan. Para di makaharang. Okay na. Patulo. Pahinga na sir. Kuya Arnel, binalikan ni Kuya Arnel. Kagatso, tanaw talaga masaya na sila. Binalikan. Bajong, masaya na daw sila. Sino? Mika, betul Wala tayong puwag sa mundo. Arigan? Puro. At ito. Puro. Ay, sorry. Ano? Yan, gimana sih Pak? Maraming magpupulbigan. Magpupulbo si Kuya Arnel. Boom. Boom. Ayan, at bang makain. Chinchin nandito. Nagugas daw ng pinggan. Walang pasok. Wala, pero may ginagawa kasi. Online? Kasi busy nga ako ngayong mag-midterm na kami. Oo, busy talaga yan. Na-stress na ako eh. Tapos si Kuya pinipigan pa. Ano sa midterm? Sinong kuya? Sinong kuya? Kuya Vin, nagalit ata yan sa akin. Ano? Pinipikan mo pala tol eh. Eh, utos niya tibidang eh. Kayakin daw. Darating niya, iyak talaga yan. Si ate mo pala eh. Tita mo pala Si eh. Ate Bidang ang may utos Yung eh. sila rin eh. Oo. The right time. Iyak talaga yan. Oh? Kayakin ko yan. Paano kaya umiyak yung isang Pero- chinchin no? Iiyak.
Pero tears of joy naman. Hindi, yung Sir Subasor. Eh, sabi na yung music kasi kuya talaga, oh. Nakita niyo na, si kuya. Pag umiyak ako, si kuya ang Dahilan. dahilan. Parang kanta pala yan. Ikaw ang dahilan. Bata ko, iyong Parang pinaiyak. kanta. Ikaw ang dahilan. At yun, dito na rin si Karot. Mga nagtatanong kung kailan babalik si Karot. Sino ang Eh siyempre, hindi naman natin masagot kung kailan babalik kasi tanging siya lang yung nakakaalam kung kailan siya babalik. At may rason din yun, di ba Tol? Ito na. Hindi, buo na daw, kaya bumalik na. Alright, mga Pranjiso, sumandang hapon. Ito at nandito na po tayo. At siyempre, nauna na tayo kay Paring Sani. Para Sani may ginagawa pa. So, hindi ko lang siya na-vlog pero may chat naman kami. Mauna ako sa kanya, so vlog siya. So, ayan at kasi ang usapan talaga, picture tres ang balik. Siyempre, Ganyan naman talaga. kaya hindi tayo balik agad. Kasi yun nga, may lag na tayo at siyempre nag-check up. Pero okay na yung check up mo. Okay naman, may gamot naman. So dapat, nakita ko yung yung upload mo eh. Bawal kang magpuyat eh. Bawal na. Paano yun, nag-i-edit tayo, puyat talaga. Kasi sa totoo lang po talaga ang kaming vlogger. Dito pagod sa trabaho tapos pag gabi pa mag-i-edit. Ako nga talaga yung tulog alas 3. At laging puyat talaga. Kaso, Mas ano yun? Mas maganda talaga yan. Yung tamang technique niyan is time management. Na paano? Time management mo sa trabaho, Walang sa time pag-edit. management. Time, So, mag-i-edit time eh. management pa rin sa pagpapahinga para Buhay sa ba tayo? sarili. Siyempre, naghahanap buhay pero it Pwede doesn't naman mean sana, para no? pabayaan natin yung sarili Sarili. natin. May diskarte na lang yan ni Karot kung ano yung ano niya. Di ba Tol? Kasi yung dugo ko 110 over 76 lang. Oo. Hindi mo ba? Bababa nga. Ano yung sabi mo na kukunan ng dugo? Sabi ng nurse, Ano yun? Baka ititis? Bibigyan siya ng Hindi, ititis yung ano yun. bawas na ng dugo. Hindi, ititis lang Bawas yun. ng dugo, di magsugat na lang. Bawas naman yun. Di joke. Di ano yun, baka ititis lang. Kung baga, Swab test daw. yung sabi na nakita ko yung vlog nito, yung ititis yung dura mo, di ba? grabe talaga ikaw ulo. Is ano, anong pangalan? Sputum? Di ano pa yun sa ano? Sa Ano ba? O tapos, yung dugo ititis yan. Para makita. hindi ko na hinintay yun. May pwede ka naman dyan mag ano, Iba pala sipag pa na kaya. magpa-check up dito sa Nabwa. Sipag. At siyempre, salamat at okay naman yung biyahe ni Karot. At abang-abang na lang din kayo sa pagbalik ni Sunny Parson. Ayun lang po. Muay. At yun, uwi na muna tayo kasi pagpapatuloy niya yung kanyang study. Baka malaki pa dollar mo. Yun na. Saka na, Jim. Muay. Ingat. At busy talaga yan sa pag-i-school niya. Nakinig ka Busy. na nagapit ni tatay. May pagtitip lang kita kapag wala ko pa rin to. Hindi ko yung right no. Joke lang. Asa ka mo? Kuya Arnel, inuulit ko Arnel, alam mo kasi naglaglagan. At muli, hanggang dito na lang ang vlog na to. At maraming salamat po sa patuloy na suporta sa ating mga vlog na ginagawa. Ayun, araw ng linggo. Thank you to all viewers, to all sponsor. At ingat po kayo palagi. At sana pagpalaan po kayo ng God. Ang maraming blessing. Ayan, bye-bye. Love you all.